Buong inadapt ng IATF ang Safe Pass for COVID-19 Prevention and Incident Management Platform sa lahat ng business establishments. Pangalawa, pinayagan na po ang dine-in operations pero hindi po nangangahulugang piyesta at inuman na. At sa ngayon po, ang dine-in ay para lamang sa MGCQ. Kailangan pa rin sumunod ng Minimum Public Health Standards Protocol. Pwede pa rin ipasara ang outlet kapag hindi sumusunod sa tinakda ng DTI at DOT na siyang maglalagay ng post-audit mechanism. Kaya sa araw na ito, ipipresenta natin ang salient points o mahahalagang punto ng DTI guidelines on minimum health protocols for dine-in restaurants and fast food establishments. Maglalabas ngayong araw ang DTI ng Memorandum Circular ukol dito. Para sa non-single-use menu, sa pagpasok, dapat siya ay i-escort sa assigned table na may corresponding number. Pipili ng order sa menu na nakalagay sa mesa o sasabihin sa order taken na may 1 metro na social distancing. Ang customer at server ay kailangang mag-sanitize ng kamay pagkatapos mag-order at magbayad. Sa pag-setup ng service station, walang buffet at self-service areas para sa food bars, condiments at utensils. Mag-designate lang ng lugar para sa takeaway or pick-up. Ihiwalay na lababo para sa hand washing ng kitchen staff at ng dine-in customers. Contactless na drive-through counters, pagsara ng play areas. Ito naman ang mandatory procedure sa paglabas. Walang physical contact habang nagbabayad. Maglagay ng maliit na tray sa pagtanggap ng pera. Mag-alok ng alternative modes of payment kung applicable. Regular na sanitation ng high contact areas tulad ng hawakan ng pinto, common table, at iba pa. Ang manager on duty ay dapat siguraduhin ang pagsunod na may minimum public health areas. Pumunto naman tayo po sa COVID-19 updates. Ano po ang sitwasyon ng COVID-19 sa Pilipinas? Ayon sa pinakahuling datos ng DOH, nasa 18,638 na ang mga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Patuloy ang magandang numero ng recoveries. May 3,979 recoveries ang nai-report kahapon, samantalang nasa 960 naman ang mga namatay sa COVID-19. 3 po sa mga namatay ang naitala kahapon. Sana po dumating ang araw na wala na pong balitang merong namatay sa COVID-19. Mangyayari po ito kung patuloy nating susundin ang minimum health standards na itinakda ng ating health officials. Bago po tayo tumanggap sa ating resource persons, gusto ko rin ipaalam sa lahat na kanina ay nagsalita na po si DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere at kanyang nilinaw na hindi lamang po natin naabot ang 30,000 target testing capacity daily. Lumampas na po tayo with 34,000 with 49 accredited laboratories pero hindi po natin ito na ma-maximize kasi ayon sa DOH may problema pa rin sa mga supply at equipment. Parang ganito po yon. Meron po tayong isang van na ang capacity ay 12. 12. So, kaya na po natin mag-test hanggang 34,000 a day, bagamat ang daily test rates po talaga ay magbabago at hindi po kapare-pareho. Nasa ikalawang, okay. So, bago po tayo tumanggap ng questions, meron po tayong 2 bisita ngayon. Ang kalihim po ng Department of Transportation, Secretary Tugade, at ang kalihim ng Department of Labor, Secretary Bello. Malacanang Press Corps, ihanda nyo na ang inyong mga tanong sa 2 sa
ng gabinete. Opening statement. Provide kami ng isang sistema, proseso at kagagawa gradual, partial, calculated, and limited.
5,000 plus. So, sabi ko, palagay ko makakayanan namin dito. And right immediately after, kinakabahan na ako kasi hindi pa namin as early as late as late. Then came 31 ng gabi. Sabi sa akin, umaga pa lang, 6 o'clock in the morning of May 31, sabi, Sir, meron na tayong 23,000 plus. Sabi ko, kulang pa yan. Sir, mamaya, hintayin nyo lang, hintayin nyo yung mga 2 to 3. May makakauwi na mga bailan. At saka yung mga sinusundo na mga kamag-anak. True enough, at 4 o'clock, nag-report sa akin si Administrator Kapdak. Sabi niya, Sir, kaya yung 24,000. Sabi ko, naginamaan ako. So at 11 o'clock, on the eve of May 31, dumating ang balita. Sir, 24,000 na tayo. 24,038. Pag agad-agad, pinadalan ko si Secretary Hari, pinadalan ko si Secretary Major Dea at saka si Secretary at si Senator Bongo just to keep them informed. So as late as 11 o'clock, late in the evening of May 21, naabot na po namin yon. And then the following day, meron pa kami naabot. So total nakapauwi kami as of June 1, 25,000. 10,100 by air, 7,900 by land, and 385 lang by sea. Okay, kasi medyo mabagal yun mas mabilis yung Anyway, maliban doon, meron 6,576 OFWs na sinundo ng kanilang mga kamag-anak. Pinuntahan sila sa motel, meron naman certificate from the Bureau of Quarantine na negative sila. So pumayag na kami, pinauwi na sila. So that's records for about 6,576. A total of 25,000. Sabi ko kay Secretary, mission accomplished. Ayan. So anyway, alam ko na this is also of great interest to many of you kasi ang dami nagtatanong, ilan ba ang ating mga OFWs affected by COVID-19? Okay, we have here a record of 343,551 OFWs affected. When we mean affected, either they were displaced because of COVID or merong tinamaan talaga ng COVID. Now, our record will show na doon sa 343, meron na displaced na OFWs about 341,161. Medyo serious yun. Pero ang mas serious, 2,390 I reported about 3 weeks ago, 2 weeks ago, 1 week ago. Sinabi ko that we are expecting 42,000 OFWs being dead within the month of May up to the month of June. That's 42,000. Talagang big order yon. So, fortunately, we received report from our labor office abroad by our labor attaché, and they inform us, Sir, sabi nila, doon sa 42,000 OFWs, ang mapapauwi lang natin ay 16,679. Why? Kasi sila lang nakakompleto ng mga papeles. Yung tinatawag nilang ikama or yung exit visa. Yung kanilang clearances from their employers. At saka, siyempre, yung ticket nila pa uwi. So, only 16,679 will be coming in. And some will come in already. Meron na dumating mga around, by this time siguro, lampas na ng 1,000.
So, ang darating lang within the month of May and June, 16,679. Kaya kahapon dun sa Interagency Task Force, nakiusap ako na kung maaari makipag-meet ako kay Secretary Tugade para sa kanyang mga sasakyan, aeroplano, barko at saka buses. Yung kuminsan kasi yung mga buses ni Secretary Tugade namimili eh. Kalahin mo gusto nila puro southbound. Ayaw nila pumunta sa amin. Kasi daw yung daan papunta sa bagay, tagaroon din si Secretary Tugade. Rough road at saka ibang terrain hindi kagaya sa southbound na puro patak. So, yun ang pakikiusap ko kay Secretary Tugade to provide the transportation facilities. And then sinama ko po sa invitation si Secretary Vernan of Tourism kasi kakailanganin naman Secretary Chani, who is the chief implementer, to help us in the, again, yung quarantining and testing either by PCR or rapid testing. Kasi kailangan natin yan. I don't want, again, yung incident na na-stranded yung 24,000 to have. Again, nakakaano talaga. Nakakaawa yung ating mga OFWs talaga. Hindi ko talaga masabi how I felt them. Some of them were, in fact, somebody, a lady was calling me. Sabi ko, saan ka ba? Sabi sa akin, sir, nandito ako sa Sogo. Sabi, anong ginagawa mo dyan? Sir, dito ako nilagay. Ilang beses na ako na-swab. Palaging negative, pero hindi pa ako. Sabi ko, bakit ka hindi kinukuha? Ewan ko, sir, walang dumarating. So I called up administratoran. Sabi ko, administrator, meron isang babae sa Sogo. Mag-isang buwan mahigit na siya. You better go get her. Oh, fortunately, napunta na agad ni administrator Kagdak at naiuwi niya. So yun ang yun ang ating kuwan ngayon, ang ating trabaho. Question, I think, you. Ang una ko po sana ng topic is about the social amelioration program. Kasi po nabanggit po ni Pangulong Duterte sa kanyang 10th report last night na 1,200 LGUs na po yung nakapag-submit ng kanilang list ng waitlisted or left out beneficiaries. So hindi lang po sana kami ng update if there is now a specific timeline or deadline kung kailan po masisimulan itong pamimigay ng second tranche ng social amelioration program. Kasi po, tapos na po yung ECQ and we're now on GCQ po. Well, uulitin ko lang po, yung second tranche na ibibigay sa 12 million na nanatili sa ECQ or MECQ nung pangalang buwan ng ating ECQ, maibibigay pa rin po yan maski nasa Hunyo na tayo. So marami po kasi talaga naglilinaw niyan kung dahil GCQ na sa Hunyo, makakakuha pa ba sila? Ang basihan po, ano yung classification ng lugar ninyo nung pangalawang buwan ng ECQ at MECQ. Kung kayo po ay nakatira sa lugar na ECQ at MECQ, mabibigyan pa rin po kayo maski buwan na ng Hunyo. Now, kahapon po, nandito rin si Secretary Anyo, hindi siya makapagsabi kung kailan talaga magsisimula, no? Pero sa report nga, halos lahat naman ay nakapag-liquidate na, inaayos lang po yung electronic transfer dahil nais natin ngayon mapabilis. So konting antay na lang po. Alam ko po na hindi pa nagsisimula, pero pag nagsimula po yan, naku po, napakabilis naman po niyan dahil we will transfers. Next question po. Thanks. Sir, about naman
why is this a priority bill when we are in the middle of a pandemic? And although the government is saying that there are safeguards, many are concerned or they are expressing their fears na paano naman po on paper, it looks nice, but the implementation could be different, sir. Well, alam niyo po, medyo may alam tayo dyan. No? Meron po tayong 3-volume books na pinablish ng Cambridge na kinukumpira ang mga anti-terrorism laws sa buong mundo. At isa po talaga sa pinakamaluwag na batas, ang batas natin dito sa Pilipinas, yung Human Security Act. So ang mga provision naman po ng amendments to the Human Security Act, binasa rin po natin kung ano yung mga batas na umiiral sa mga batas mga bansa gaya ng Inglaterra, Estados Unidos, at saka Europe, no? So makikita nyo, Australia, lalong-lalo na, no? So wala naman pong draconian na provision dyan. Lahat po ng provision dyan, ibinase rin natin sa mga batas ng mga iba't ibang bansa na mas epektibo po ang kanilang pagtrato dito sa mga terorista. Now, alam ko po, panahon ng COVID, pero itong mga bills naman pong ito, naisampa na nung 17th Congress pa, hindi lang naisa batas ng 17th Congress. At wag po natin kalimutan, hindi po tayo estranghero sa terorismo. Nandyan po yung karanasan ng Marawi, nandyan pa rin po yung mga pinagagawa ng Abu Sayyaf sa Sulu. Okay, sir. Sir, my last question is for Secretary Bello po. Sir, nabanggit niyo po kanina na merong over 300,000 OFWs na apektado po nitong or displaced or nawalan ng trabaho dahil po sa COVID-19. Ano na po, sir, yung magiging plano ng government for these people? Mukhang since dumadami po yung unemployed individuals natin dito sa country. And at the same time, sir, isabay ko na rin po, yung dun po sa discovery ng mga illegal Chinese health facilities, may balita na po ba tayo kung may mga nalinya po ba for deportation na involved dito sa illegal Chinese health facilities? And ano po yung ginagawa ng mga Chinese na itong doctors dito sa Pilipinas? And at the same time, yung ano po yung nature ng trabaho ng mga, kumbaga, clients nila, yung mga pumupunta po doon? Okay. Thank you for the question. Regarding po doon sa 343,000 plus na affected by COVID-19, I mentioned to you na 341 ang displaced. In other words, they were either terminated ang trabaho nila, they are no longer employed, or they continue to be employed kaya lang hindi sila makapasok because of the lockdown. Hindi sila makapasok, so no work, no pay. So displaced pa din sila. Ngayon, doon sa 341 na yan, magtataka kayo na only 95,000 are stranded. Sabihin nyo sa akin, what happened to the more than 100,000? I will tell you, I myself am surprised that more than almost 200,000 of them do not want to come home. Ayaw umuwi. They'd rather stay there, especially those coming from America and from Europe, Rome, Madrid, United Kingdom, ayaw magsiuwi. So anyway, that makes our work lighter kasi we are left with only 95,000 stranded and only 42,000 to be repatriated. Kaya lang, we can only repatriate only 16,000. Now regarding po yung sa mga Chinese, alam mo, when you are caught violating the laws of the country, ang immediate action dyan is deportation. Now, when it comes to deportation po, only the Department of Justice can answer that. Pero siguro po, dadagdagan ko lang, as far as deportation is concerned, automatic naman po yun kung ikaw ay isang dayuhan at nahuli na may ginagawang krimen, isang option po is yung immediate deportation, pero meron pong proseso na dapat sundin bago sila finally ma-deport. Yung declaration of being ano ba tawag dito? Undesirable alien, no? Kung sila ay may papel o di naman kaya kung talagang illegal ay yung deportation for lacking papers to remain in the country. Si Yusek Roque. Okay. Good afternoon, Secretary Roque.
From Rose Novenario of Hataw, ano daw po ang paraan na isip ng pamahalaan para makabangon ang ekonomiya nang hindi isinasakripisyo ang kapakanan ng mga manggagawa? Bakit daw po kailangan magdusa ang mga obrero sa kawalan ng maayos na plano ng gobyerno sa public transportation? Gayong sila ang inaasahang puwersa para maibangon ang ekonomiya mula sa dagok ng pandemya. Mula pa rin kay Rose Novenario Yung po first yan. part, yung second part, si Secretary Tugade. Yung first part po, sa susunod na linggo, i-guest na natin dito si Secretary Carl Chua at si Secretary Dominguez. Pantapos natin i-guest si Secretary Avisado. Pero ang strategy po natin para sa recovery, umaasa pa rin po tayo sa build. At umaasa pa rin po tayo doon sa second part ng ating tax reform, no? Yung para sa income tax reform naman, para ipababa ang corporate income tax pero tatanggalin na yung mga loopholes, no? So importante po rin po 'yan sa ating strategiya. Yung sa pangalawang question, Secretary Tugade. Yes, ma'am. Yung sa katanungan ho, meron ho dalawang predikado doon na gusto kong tumbukin. Una ho, sinasabi sa katanungan na sinasakripisyo natin yung mga ordinaryong manggagawa. Pangalawa ho, sinasabi sa katanungan walang plano sa transportasyon.